Kuya. Siyang patawarin. Maghalis sa bigyan sa aming puso. Tapos na. Ganun lang yung mabilis. Wala naman tayo. Ano pakiramdam mo ngayon, kuya? Hindi lang ito natuwa ng pag-ibig. Ano yung lakad mo kanina? Hindi pa humingi ng tawad. Darts. Ano po ba yung pinagbago niya? Simula yung kanina sa ngayon? Hindi ka nagdarasal. Hindi ka rin. Naglalakad po sila para magbubol eh. Kaya sila mag-aaway. Ngayon nawala na yung Kailangan ng gawin ng isang pakiramdam ko para naman nabubol, nawala na. Hindi ka makalakad na... Parang hindi ko komportable. Yung mga lakad na walang tungkod. Ito. Mas, ano ka, mas safe ka. Pag may tungkod. May tugod ka. Pero ngayon, nakakapaglakad ka ng kahit walang tungkod. Nakakalakad ako. Per session pa lang po yan, tatay. Sige. May follow-up check-up po yan. Meron pa. Opo. Para makasigurado po tayo. 11:30. Pili na lang po kayo doon, tay. Yun lang yun. Yan, pasalamat kay Papa Jesus. Thank you, Lord, always. Kailan pa rin tatay po? Galing sa ulo. Tay, tay, kahit kaya mo na siyang maglakad na hindi nagbabaston, gamitin mo pa rin yan. Kasi babago pa lang nabubuksan yung mga ugat mo. Kasi marami lang pasyente. Suporta pa rin yan sa paglalakad mo, tay. Papatawad ka, kahit nakikita mo yun. Pero kung hindi ka nagpapatawad, doon na sabihin nyo. Sabihin mo kay Papa Diyos, nahirapan ng patawarin siya, tulungan mo ako. Sino ba yung hindi ka sasama loob? Kahit ako, mini ako, sasama loob ko, 23 minutes, ang bingi ng palit ko eh. Diba? Nagbenta sila ng lupa, hindi ako binigyan. Siyempre sasama loob ko, hindi sila nagpainom, hindi sila nagpakain. Tatas! Tapos na. Ha? Ito? Dito. Sa kanya to. Thank you to. Ayaw mo, tay? Ayaw mo? Ayaw mo, akin na lang. Oh, tay, ano? Ati kami si Rada. Bigyan ni Lord today. Tumigyan ni Lord yun para sa iyo. At manampalataya. Awasan ng bugnutin. Kamu, manalangin ka pa, tay. Bugnutin, mahimahisip. Nagaling ka na ni Papa Jesus, tay. Tay, babay na, tay. Ingat sa pag-uwi. Yung tatay mo May follow check-up yan. Pili na lang po kayo doon kung anong araw po, ha? Sige po, pinagaling yung tatay mo na mas may edad pa sa'yo. Maraming salamat. Ikaw naman ngayon ang tuloy ang gagaling sa susunod na balik mo. Thank you. Sige po, salamat po. Bye-bye. Magdasal ka.